Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ang ipapakita ko pong recipe sa inyo ay adobong manok na may atay at saka itlog. Ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng bawang, sibuyas at saka luya. Gagamit din po tayo ng chicken. Minarinade ko po pala ito ng overnight. Tapos gagamit din po tayo ng tay ng manok. Gagamit din po tayo ng itlog na pinakuluan, asin. Gagamit din po ako ng toyo, ng mantika para sa ating paggigisa. Gagamit din po pala ako ng tubig, toyo, at saka oyster sauce. Uumpisahan ko na pong lutuin ang adobo. Magpapainit na po ako ng mantika. Tapos pagka mainit na po ang mantika ay ipiprito ko po ng konti itong chicken para mas manuot po yung lasa ng nilagay kong pangtimpla dito. Konti lang po pala yung nilagay ko na mantika. Pagsasabay-sabayin ko na pong iprito itong manok para hindi na po ako magpiprito ng pang second batch. Yung sauce na ginamit ko sa pang marinade ito, hindi ko po siya itatapon dahil ilalagay ko po yan mamaya. Pagka naumpisahan ko na pong lutuin itong adobo, ilalagay ko po yung sauce na ginamit kong pang marinade. Piprituhin po muna natin yan hanggang sa mag-golden brown po siya. Hindi ko na po siya tatakpan para mas mabilis po siyang mag-golden brown. Nagtutubig po pala itong ating chicken kaya hindi ko po muna siya tatakpan. Tapos hihintayin po natin na medyo tumuyo yung ating sabaw ng chicken. Habang kumukulo po yung ating manok ay hihintayin po natin na tumuyo. Tapos babalikan ko po mamaya pagka pwede na po siyang baliktarin. Ayan po, handa na po itong baliktarin tong ating manok. Tapos yung kabila naman po ang ipapa golden brown natin ang kulay. Mas masarap po kasi itong ganito ang pagkaluto kasi yung lasa ng sauce ay talagang manuot dito sa laman ng ating chicken. Talagang mapaparami ang kain nyo nito pagka ganito po ang style ng pagluluto nyo ng adobo. So, ayan na po. Ready na tong yung ating manok. So, tatanggalin ko na po siya dito sa ating kawali. Yung atay po pala nitong manok ay pinakuluan ko na po siya para malinis na. Ngayon ay pahihinaan po natin ang apoy para hindi po masunog yung natirang mga laman. Tapos simula na po natin sa paggigisa itong ating bawang. Isunod ko na po ang sibuyas. Pagkatapos po ay ibabalik ko po itong naiprito ko na manok kanina. Tapos ilalagay ko po itong sauce na ginamit ko na pang marinade ng overnight at hahaluin ko po siyang maigi para po manuot po yung lasa ng ating sauce dito sa laman ng ating chicken. Ngayon po ay pwede ko na pong ilagay itong tanglad. Tapos maglalagay po ako ng
konting tubig. Hahaluin ko siya ng konti. And then, maglalagay po tayo ng suka. Maglalagay rin po ako ng konting asin. Pagkatapos po, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Pero konti lang po ang oyster sauce na nilagay ko para hindi po siya aalat. Hindi ko po muna siya hahaluin habang kakalagay ko pa lang ng suka. Tapos tatakpan po muna natin at babalikan po natin yan ng mga 2 minutes. I-check ko na po uli itong manok. Luto na ang ating manok. So, habang kumukulo po siya ay pwede na po nating ilagay itong atay. At pagkatapos po nito ay patutuyuin ko po muna ang sabaw nitong ating adobo. Habang hinihintay po natin na tumuyo ang ating adobo ay tatakpan po muna natin ulit. Tsaka babalikan po natin mamaya pagka tuyo na po ang ating sabaw ng adobo. Guys, maglalagay po pala ako ng toyo kasi nakalimutan ko pong lagyan kanina. Yan. Yan. Hihintayin ko po siyang matuyo. Mas masarap po kasi yung adobo na medyo natutuyo yung sabaw. Tsaka ko po ilalagay yung boiled eggs pagka natuyo na po yung ating sabaw. Habang hinihintay po natin na matuyo ang ating sabaw ay tatakpan ko po muna siya ulit. Tapos i-check po natin ulit mamaya pagka ready na po natin na ilagay yung ating boiled eggs dyan sa ating adobo. Ngayon po ay i-check ko na po itong aking adobo. Yan, medyo tuyo na po yung sabaw. So, pwede ko na pong ilagay itong boiled eggs. Kung wala po pala kayong... Tapos lalagyan ko po siya ng green na sili. Pangpaganda po ng kulay. Napakadali lang pong lutuin nitong adobong manok. Kaya ko po siya hinahalo-halo para hindi po masunog, para hindi po siya didikit dito sa kawali. Yan, luto na po ang ating adobong manok. So, pwede ko na po siyang patayin para ma-serve ko na po. Ngayon po ay hahanguin na po natin tong ating adobo. Ayan na po ang finished product ng adobong manok. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.